XT6 WIFI drone. So ito yon. Ayun, itong video na to, ito yung inaantay nyo na tetestingin natin tong drone na to kung gaano kalinaw yung kanyang camera at yung kanyang video footage niya at ang gamit na apps sa inyong cellphone. So bago ang lahat, maraming salamat sa mga nag-comment at saka sa mga subscribe sa ating channel. So sorry kung di ko nagawa ng video. So itong video na to, pagkakataon mo na panoodin ang linaw ng drone na yan. So bago ang lahat, siyempre papakita natin muna kung anong laman ng isang set ng drone na to pag binili nyo, no? So ito lang, remote, yung drone at yung isang battery at saka kanyang cable. So itong extra battery binili ko na lang to. So itong drone na to, mura lang siya, worth of 2004, 2007 pag gusto mo ng dalawang battery. At okay din naman siya kung gusto nyo pang regalo sa mga anak nyo, pamangkin nyo, at sa kung sino mang bata anong gusto nyo. Kasi okay din naman siya dahil madali siyang kontrolin, tsaka enjoy na lang din, no? So okay guys, so start na po tayo kung paano natin i-set up sa inyong cellphone. Ito na yung ating drone at yung ating cellphone para bilang monitor, no? So ngayon, kukuha natin tong drone at yung remote at isang battery. Okay. Siyempre, bago ang lahat, yung manual. Yung manual, bakit tayo kailangang gumamit ng manual? Dahil dito sa manual, makita natin kung anong apps yung ating na-download. Ayan. Kung hindi nyo siya makita, sure ball dito, mayroong QR code. Okay, so ang gagawin natin, punta tayo sa punta tayo sa may Google Play or sa Play Store, or iscan po natin tong QR code para mas mabilis kung di natin siya makita sa Play Store. Okay, kuhain natin ating cellphone, punta sa Play Store. So ito na yung Wi-Fi cam. I think ito na ngayon, at para malaman natin kung ito ngayon, meron naman siyang sample dito na picture kung ano yung tsura niya. So parang yun din yung kanyang screen, no? Tingnan natin yung screen. So yun nga, yung kanyang screen ay ganito, maraming icon. So parehas lang siya rito. So ito na ngayon, download natin yan. Habang hinintay natin siya ma-install, ikabit na natin tong battery dito sa ating mini drone. Open na natin yung kanyang mga arm at yung battery, insert na natin. So ganun lang yun, no? Lock na kagad. At yung kanyang camera, eto. So hindi naman siya automatic adjust. So i-adjust lang natin ng konti lang. Yung parang medyo yuko lang ng konti. Kung ito yung camera mo at yung drone nakaharap sa'yo, medyo side view, ano nyo lang konti, tilt down nyo lang. Yan, pero sa akin okay na yan. Para kahit na medyo malayo, hindi masyadong yuko-yuko. At syempre, checkin natin yung ating controller kung meron ka pa bang battery. Ayun, lakas. Yun, may battery pa. Download na natin at install na natin itong app. Open na po natin. Ayun, landscape yung kanyang app. Next, i-open na natin tong power ng drone. Long press lang po. Ayan, so nag-blink na yung kanyang ilaw. So waiting po yan for sa signal. Siguro, no? Ngayon nakita natin dito start. Yun. So ngayon paano ko siya i-connect? So ganito yun. Panoodin natin yung manual. Ngayon, kung na-download na natin ito sa manual, paano siya i-connect? Connection, the model power the lead flash waiting for the connection in the mobile phone. Yan, and click on the cell phone setting option. Open the Wi-Fi, find the network
EIFI list called Wi-Fi. So hanapin natin yon sa ating Wi-Fi list. So kailangan dapat ang cellphone nyo hindi nakakonect sa ibang Wi-Fi, dapat nakakonect lang siya dito. So sundin muna natin yon. Minimize muna natin at Wi-Fi. Ito yun. So may labas itong Wi-Fi 4K 9C 99CB23. So yan lang naman siya naman ang Wi-Fi 4K. Wala nang iba. So okay na. So connected na tayo. Back na tayo dun sa may app. So Wi-Fi cam, click na natin. Yan. And then start. Okay, dahil ayun na. So ganun lang kabilis. Once na na-connect nyo na sa Wi-Fi, start, automatic na detect niya na kaagad. So ito na yung ating naka-connect na siya, no. So ito na yung kanyang camera. So malinaw din naman, no. Kung natututukan nyo, ililipad ko siya kunwari. So ayan, ito yung prutas. Malinaw din. At hindi ko lang siya magamit ng kanyang screen dahil itong ginagamit kong camera ay walang screen recording. Pero kung ito yung aking drone, for example, ayan. So ito yung prutas niya, no. So ang layo-layo ko na. Ayan, nilalapit ko siya. Kung nakikita nyo, ito ako. So ayan, sa likod. So malinaw rin siya, pero wala nga lang siyang, parang wala siyang stabilization. So I think meron din siyang stabilization pero hindi ganun ka-smooth, do. Konti lang kasi hindi naman siya ganun kamahal talaga. Pero sa camera talaga niya malinaw na po yung kanyang captured. Kung mag-video ka, ayan. So yan, malayo na ako, tataasan ko pa. Yan, itong nasa cellphone na to, ito yung captured ng drone. Ayan, o. So nasa likod ako. Yan. Ngayon lalapit ko siya papunta dito sa prutas. O ayan, di ba? Okay, ito nyo. So hindi ko na siya papaliparin guys dahil tawag na ito, hinarap ko lang yung mukha ko, no, para ako nagbablog na lang. So ayan, so dito na ako harap. So ito na yung mukha ko, no, at nakaharap ako dito sa may camera ng drone. Yan. So okay na rin, malinaw-linaw, good for 2,000 plus. Okay na, sulit na rin guys, no. Pwede nang laruan, pwede nyo na rin ipang regalo or enjoy lang din sa pag drone, practice ng drone. Yan. So sulit na rin yung inyong pera sa halagang 2003 or 2007 kung dalawa battery. So yan po ang kanyang footage. Yan guys, so sa controller, paano ko naman siya ikakabit sa controller? So sa controller, tingin ko naman automatic naman din yan dahil once na pag na on nyo naman yung controller at saka itong cellphone, isa lang din yan, no. Kakabit ko siya rito. So ayan, so naka-attach siya ng ganyan. So ito yung ating so pagpapaliparin ko siya, same lang din naman dun sa tingin niya sa manual kung paano magpalipad. So meron ginaganto and then iikot na yan. Yan, nakita nyo nag-beep, parang gusto nyo na yan. So gaganyan nyo muna and then up nyo isa. So ayun, so same lang siya guys, no. Kahit na ginamit ako siya ng controller, so ready for flight na yan. So paano ito siya ibababa, baba lang natin. So ayun,
So pag na-control ko siya ng controller, yun din yung controller dito sa, meron din kasing controller dito sa cellphone. Pero mas maganda yung controller lang gamitin nyo para yung cellphone, yun na yung inyong monitor. Ibig sabihin 4 camera na lang siya para alam nyo kung ano yung kinukuha ng drone. So ganun. Ayan, ang linaw niya, di ba? So ayan, hindi na siya naglalag, smooth na siya pag medyo matagal na, at na maganda na yung kanyang pagkakakonek. Ayan, so ngayon mas maganda ang movement niya, hindi smooth siya kung ang cellphone nyo ay medyo mataas, ay may mataas yung RAM o processor, kahit merong 4K na camera o kaya 1080p. Yan, hindi na siya ganun ka laggy. Yan. So ito yung drone, kinukuhanan ko yung prutas na yan. Ayan na. So dapat ko lang siya. So ito yung drone. So ito ako, hindi ko na siya na screen recording guys. So ayan, so malinaw naman. At ito na yung drone. Kung halimbawa lumilipad siya, ayan o, so ito yung kanyang camera. Yung i-move ko siya ng left, right, so sabay naman o, hindi naman siya ganun, hindi naman late. At kung sakaling gumagalaw-galaw yung drone, ito, so hindi naman siya ganun kagalaw. Meron din siyang stabilization ng konti lang. Siguro ang stabilization niya meron mga 20% kasi drone nga siya. Hindi nga lang ganun ka-smooth. Dahil yun nga, dahil mura lang naman tong drone na to at simple lang siya. Yan, kung gusto niyo talaga ng smooth, ay mas mataas na drone quality at price yung inyong hanapin. Pero para sa akin, sa pangregalo lamang at saka pwede mo lang laruan, mag-practice, okay na tong drone na to. Hindi na siya ganun kahirap kontrolin. So ito yung prutas, ayan, kinukuhanan ko, and then nilalayo ko siya. O diba? So ayan, sama na yung pagkuha ng aking cellphone. At syempre ako rin. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa nanood, at kung bago ka lang din sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-click na ng bell para lagi kayong notified pag meron tayong mga bagong videong ilalabas. So yun po guys, so maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Alala ko lang guys, wag po kayo magpapalipad ng drone sa lamesa. Okay, so sample lang po ito. Ayan, so nakakontrol po natin. Down na natin.